Nagsimula nang umuwi sa kanilang mga bahay ang mga evacuee sa bayan ng Calasiao. Narito ang report. Nililibang sa iba't ibang palaro ang mga batang inilikas sa Regional Evacuation Center sa Calasiao, Pangasinan. Sa pinakahuling tala ng Municipal Social Welfare and Development Office, 38 ang bilang ng mga below 18-year-old evacuees, habang 7 naman ang sanggol. Pinakabata rito ang baby girl ni Ana Grace ng Barangay Mancop. 13 days lang ang sanggol. Mga gamit niya lang po yung nadala ko, pero yung mga sa kailangan ng mga kapatid ko, wala po. Wala po silang damit na may suot. So ang ating mga partners sa Municipal Health Office, mga nurses natin at mga doctors, nag-iikot din po sila. Namimigay sila ng vitamins, chine-check up sila para siguradong okay yung health nila. So far wala namang may sakit. Bumabalik na rin sa kani-kanilang matirahan ng ilang evacuee dahil sa paghupa ng baha sa kanilang lugar. Dahil lubog sa baha ang bahay ng mga evacuee, wala umano silang sapat na damit na nadala. Halos basa rin umano ang lahat ng damit na kanilang nadala. Pero yung iba po kasi basa pa po, tas nalubog na po sa bahay. Nung bagong dating sila sa evacuation, actually, we have provided them mga damit, shorts, t-shirts, and syempre sa dami po nila ay mga ilang pieces din lang ang naibigay natin na part ng family kit ng DSWD. Sapat naman ang pagkain, tubig at maging gamot para sa mga evacuee. Kasama si Jing Dakanay, Joan Punsoy, One North Central Luzon.